Nag-live. Nakamuulan mo pa rin. Te, Christina, good morning, te. Madami nag-LS pala si Simple Nurse. Ay, si NNN in the beds. Babiyahe lang ako pa ano, te, pa Pilin Best. Ano ko ngayon, di ako traffic. Hindi ako papasok ngayon ata. Ay, ano ko ngayon. Magjo-joyride lang tayo. May atid ko lang yung yung gamit sa Pilin Best. Sa hotel. Yan kasi mauuna silang papasok. Ayan, mag-live na lang ako pag pabiyahe papunta doon. Ayan, thumbs up. Good morning, sir. Ayan, salamat eh. Ayan. Medyo matraffic nga dito. Hindi ko alam matraffic ng konti. Magano na lang ako, mag-express na lang ako para matraffic dito sa bayan ng Muntinlupa. Medyo matraffic siya ngayon. Kasi Lunes pa lang ngayon eh. Lunes, traffic Lunes, makulimlim. Oo, te. Meron tayong may low pressure kasi nasa may parte ng Romblon. Uulanin dito ng di ko alam maghapon ata. Visayas at saka Mindanao inulan na eh. Visayas at Mindanao. Sobrang baha na doon kasi sa Intertropical Convergence Zone. Ayan, kaya medyo maulan-ulan. Pero dito, sabi maulan daw dito ngayong umaga. Yan, dapat biyahe ko lang nito, 15 minutes lang itong ilalive ko na to. Pero medyo traffic, baka aabutin ako ng 30 minutes dito. Di ko pa nakita ko may in-upload kang bago. Pupunta na lang kita babayang gabi. Ayun, sana di ako lagnatin mamaya. Mabilis lang naman tong live ko na to, te. Ayan. Margie, good morning. Morning. Di ko pa nare-replay yung yung mga live stream mo. Yung live stream mo na 30 minutes, Margie. Aga, nag-almusal ka na ba? Hindi pa nga ako nag-aalmusal eh. Nagmilo lang ako kasi hatid ko yung gamit ng dalawang Koreano sa hotel. Yung kasamaan ko yung maghatid ngayon kasi mamayang alas 10 nakasked ako mamaya magpa second dose. Dapat nung Saturday kaso pinag-reschedule ngayong Lunes ng alas 10 dapat fully vaccinated na ako nung Saturday. Ayan nga lang, ayun, na-reschedule. Di ko alam kung bakit na-reschedule yung vaccination. So, ngayon alas 10 ako pupunta. So, kaya hindi muna ako pupunta ng work. Pero hatid ko lang yung gamit ng dalawang Koreano sa hotel. Subanin Truck, good morning. Meron ka bagong upload kapapap-upload sa akin. Mamaya ko na i-watch yun. Ayan, pagbalik ko dito, i-watch ko yung pagbalik ko. Ayan, naka-DG ka lang. Kaso malapit matapos yun eh. Ilang minuto lang yun. Eric TV, good morning. Ayan, salamat. Matutulog muna ako. Wag na matulog, alas 7 na. Ayan, Mooncake Festival na kaya ihaw. Okay. Ako din wala pang breakfast, nakahiga pa. Ayan, sarap ng mga buhay. Hay, puro pa nakahiga. Ako hindi, kailangan ko na maagang pumasok eh.
Hereng, Pit Life. Ayan, thank you. Yan, may bagong upload dyan si Pit Life, guys. Ayan, watch nyo. Ayan, si Subanin meron din bagong upload. Si Eric TV walang upload ata to. Morning, good morning, Eric TV. Shout out sa iyo dyan. Thank you. Ayan, magano lang ako, ano lang to siguro 30 minutes siguro ako aabutin hanggang Pilin Best. Dati mga 15 minutes lang to. Medyo matraffic lang. Ayan, wala pa. Okay, sige. Try ko na makapag-watch ako pati kay ate Christina mamayang gabi. Try ko lang. Si Speed, MLS OS, si Pete kasi updated naman ako dyan. Kay Subarin ganun din. Kay ate Christina, ayan. Maulan na, makulimlim na umaga sa ating lahat. Ayan, mag-joyride lang tayo. Ano lang ta siguro, walang 30 minutes siguro pagdating dun sa Acacia Hotel. Good morning si all, sis Eric TV, morning. Ayan, good morning everyone here, MLSO sa lahat. Ayan, naka green. Di kasi ako pwede magmuntinlupa bayan kasi dati dyan ako dumadaan. Yan, pag ayaw ko mag-toll gate kasi wala pang load ang RFID ko, di ko pa napapaloadan eh. Ang dami mga passengers mga bus. Mag-upload ako. Upload ka ulit nung kanta. Ayan, so watch natin yan. Naglalag ba naglalag pa dyan? Morning, kape-kape tayo. Ayan, magkape. Ako nagkatatapos ko lang mag-Milo. Wala pang laman tiyan ko yan. Milo lang ang laman ng tiyan ko ngayon. Nagano ko dapat almusal ko boiled egg. Kaso di ko na nakain yung boiled egg kasi bumiyahin na. Kasi nandun na yung kasama ko sa hotel. Ay siya kasi magpipick up. So maaga. So kaya inagahan ko. Tapos mamaya pagbalik ko tama-tama alas 10 na ng umaga. Ano na yan, diretso na ako ng Tunasan. Magano na lang ako, babayan na lang ako mamaya pag pangit ng natin ngayon, pangit ng panahon natin, medyo makulimlim. Hindi nyo kita yung kagandahan ng dadaanan natin mamaya. Ikot tayo dun sa Pilin Best, hindi nyo pa nakikita. Sa sa Pilin Best ako. Sa Pilin Best po ako dun sa Acacia Hotel. Ayan, igagala ko kayo dun sa di ko pa nagagalaan na lugar. Ayan, puro CPR ako kasi ayan, okay lang naman yung CPR na yan. Yung sharing nyo ng sharing ng revenue yon. Wala namang props dun sa CPR pagkapag sharing. Pero pag eligible talaga yung ayaw i-share kung ayaw i-share nung record company yung kanta, ayan, hindi ka mabibigyan ng ads doon. Melong Gala, ayan, thank you, good morning. Ayan tol, naka-live ka. Di ako makakapunta sa iyo doon. Ayan, nasa road trip ako. Ayan, basta not affected, okay lang. Tamsak na nasa haram pa. Ayan, naka-live yan si Simply North. Ayan, di ako nakapunta sa kanya. Ayan, nag-pop out siya pagkatapos. Sabay kami nag-live. Ayan, paano lang tayo. Ayan, shout out, magandang umaga po sa lahat. Ayan, good morning, Melong Gala. Ayan, good morning sa iyo dyan. Ayan, from Hong Kong din yan guys. Good morning. Thank you. Simply North Christina Reality TV, Melong Gala from Pit Life. Ayan, thumbs up na, thank you. Ayan. Tama yan, basta not affected ang channel mo. Ayan, Pit Life sis, ayan, from Simply North Ninja. Ayan, naka-live siya guys. Ayan, baka meron kayong mga Ninja Turtles yan. Ayan, pa-support. Ayan, si Simply North. Ayan, hindi ko masarado yung pintana ko.
Upload kayo yung walang ano, yung walang mga CPR na mga kanta. Meron na naman ako kanina na gusto ang kanta na oldies. Eh, napakinggan ko lang kanina sa ano. Napakinggan ko lang kanina umaga. Ayan, pag-browse ko sa ano. Dito na tayo sa SLEX na tayo. Medyo malabo lang yung ano, no? Kasi makulimlim ngayon. Dito ako sa kabila. Medyo matraffic-traffic ngayon dito kasi ano siya. Good morning din sa inyo, Beat Life. Simply North, Melon Gala from Christina Reality TV. Ayan, may nag-graduation ceremony anak ko dyan sa Acacia Hotel. Kailan yon? Maganda ba yung ano? Maganda ba yung facility ng ano ng Acacia? Sa tingin ko maganda naman, pero yung Koreano nagrereklamo hindi yung mga foods dito masarap yung mga foods. Siniraan. Siniraan. Pero sila naman nagsabi maganda sa ayan, masarap din pagkain. Oo. Masarap naman ang pagkain, pero depende siguro sa package deal kasi ng ano, pag check-in ka sa ano sa hotel. Kasi araw-araw daw pancake, tapos hotdog, tapos ano pa ba yun? Araw-araw din yung ano, araw-araw daw yun ang kinakain nila. Nagre-reklamo kaya nung nakawala, ako po kahit ano-ano gustong bilhin eh. Ay, dito na ako sa ano, malapit na ako sa Pilin Fest. Kuripot sila. Hindi sila kuripot, ano lang. Kasi ano ang ano nila eh, 1 month kasi sila dito eh. More than 1 month pala, magti 2 months pala sila. Kaya mahal ang budget ng ano nila eh. Mahal kasi ang hotel nila. Tapos yung budget nila, ano lang, 100. Di ko alam kung ilang dollar lang yung per time nila. Dito kasi, pag nandito sila sa Pinas, kailangan kami ang gagastos. Kasi pag nandun kami, wala namang kaming wala namang kaming ginagastos dun kapag nandun naman kami eh. Ayan, kurito sila. Simple North Stall, thank you. Ayan, Christina Reality TV, shoutout sa iyo from Melon Gala. Ayan, ganda ng weather. Ang pangit ng ano, pangit ng weather. Meron kasi tayong intertropical convergence zone dito. Ay sa kagabi nasa may Romblon area, natsura ko kung na lusaw na. So kaya pero di naman siya magiging low pressure area. Ang pangit ng ano, pangit ng view. Maganda ang view dito kapag mainit. Pero kapag makulimlim, ay not good ang ano, not good sa camera. Ikot tayo dito sa ano, iikot ko kayo dito sa hindi nyo pa nakita. Ayan, nagprito ako ng saging. Ayan, masarap yan, gusto ko yan. Ayan, mabigat sa tiyan yan, di ka makakapag pananghalian yan pag nasobrahan ka. Melong gala, may gala, shoutout from Christina Reality TV. Ayan, good morning sa inyo dyan. Nandito na ako sa Pilin Fest. Madali lang, malapit lang. Mamaya pagbalik ko, papunta ako ng SM. Mga ganun na lang ako, magbabayan-bayan ako kasi ayan, iwas tayo sa ano, para di na tayo makapag toll gate. Harang, thank you. Ayan pa harang, ayan Eric TV. Ayan, mag-connect na kayo dyan. Pwede nyo connect about isa dyan. Si Subarit tulog pa. Si Margie may ano,
Ay, ano pala ngayon? Long weekend pala sa ano ngayon. Long weekends pala ngayon sa Korea. Ano, 1 week na walang pasok doon ngayon. Kasi ano, Thanksgiving Day pala nila. Yun pala yung sabi nila sa akin. Tapos yung isang Koreano na pinakabarkada ko, yung kauna-unahang Koreano, uwi daw sila sa probinsya nila. Doon sa Chungdo province sa may Seoul. Masarap kasi matulog malamig. Ayan, sana all masarap matulog. Ayan ako, ano na, tinatamad. Wala, maaga ako nagising, alas 6, gising na ako ng alas 6 eh. Ay, 5:30 pala. Maaga ako nagising kanina. Ayan, hangers. Good morning. Ayan. Dito ko kayo igagala sa kabila. Iikot tayo. Ayan, she from Bitlag. Dikitan mo siya si Melong Gala. Tapos si Eric TV, dikitan mo yan. Dito na ako mag-aantay sa kabila. Kasi iikot tayo. Or pwede din, dito na nga lang para mas, ano, medyo mahaba-haba yung biyahe natin. Ay, nakita nyo na itong ano na to. Then dito sa parting to, nandito yung FEU Alabang. Dito sa part na yan. Sa kaliwang side. Ayan, mga legit sila ayan. Puntahan mo sila maaga kung nagising balik. Mamaya kita play ayan. Ayan, isdain mo na yun, yung ano niyan, yung dalawa na dyan. Si Eric TV at saka Melong Gala, binwitin mo na yan. Para madagdagan na yung banana mo dyan. Ayan, nag-live si Ate Les. Nag-live si Simply Norge. Tapos may nag-live pa na isa, sino yun? 4 sila sabay-sabay nag-live. Si J-Pop nag-live. Ayan, ituturo ko kayo dito sa Philinvest. Mamaya, kahit doon tayo sa malapit na tayo doon sa may Acacia Hotel. Ikot tayo doon sa may North Gate para may North Gate. Pangit lang ng kalsada dito. Baku-bako. Madaming ano dito, madaming stoplight, 1, 2, 3 tatlong stoplight. Ano, PM ko na host, ano? Sabi? Sis Christina pala, di ko di pa pala dikiti, ni Pitsy. Ay, nako. Lagi-lagi kayo nagkikita dyan. Di kayo nagdidikitan. Anyway, dito pala sa na to guys. Dito sa way na to. Dito kami nagbabike. Ayan, bike trail to. Dito sa kaliwang side. Pag weekends, dito kami nagbabike. Ayan, madami mga bikers dito. Kaso, di naman makikita. Di maiikot yung di maiikot sa tripod natin. Ayan, dito ako sa kanan kasi yung hotel. Ayan, makikita niyo yung hotel dito pag nakaside na. Ayan, eto yan, nakikita niyo na yung nakikita niyo yung hotel na yan. Eto, yan. Yung naka-front na yun, yan na ang hotel. Kaso ikot tayo papunta dun sa kabilang side. Magsasayang lang tayo. Dito ako diretso. Kasi maikli lang dito sa kaliwa eh. Doon tayo sa pangalawang kaliwa. Mag-iikot. Ayan, Tamplok. Ayan, Manay Charms. Ayan, kumusta na? Ayan, nag-stop na ako mag-wait. Tamplok. Ayan, kaya pala Manay, di wala kang bagong upload. Kumusta na dyan? iSense, good morning. Ay, dikitan mo yan si Manay Charm. Yan, nasa New Zealand.
Ayan, medyo makulimlim. Ano, pangit talaga yung ano, yung klima natin. Ano, kumusta manay? Ayan, melong gala. Ayan, thank you. Doon tayo sa kabila dadaan. Ano kasi to, medyo, ano pa tawag dito? Tayo sa kabila. Dikitan mo yan si Manay Charm kasi busy sa trabaho eh. Nagbisita ako sa bahay mo Manay eh. Wala kang bagong update. Ayan, nandito tayo. Tapos kakaliwa tayo dun sa kabila. Okay man ako, ay makulimlim. Manay, makulimlim baga dito. Grabe ang ano, ayan matagal na ako nag-stop. Ahaha. Kaya nga ano, magbabalik mighty ka ulit. Sitting nga ayan, magaganda dito nga. Ito flower day, flower. Dito tayo sa kabila. Ayan. Dito tayo, diretso tayo paano tayo? Doon sa may ano, sa may North Gate. Ayan, dito pa sure mabalik ako. Taan naman ay. Ayan, yung nakikita niyo yan, North Gate yan. Ayan, nandiyan yung Concentrex. Tapos ano pa ba, Converges. Ayan, nandiyan dyan lahat yan. Ayan, ayan, matagal na ako nag-stop. Noted hostel, oo, ayan. Di ko pa sure. Ayan, Charmix MLS to, ayan. Ayan, ano, Ate Christina, Bicolana din yan, si Manay Charm. Taga ano yan, tigaon ba yan, Manay Ocampo, ano? Taga Ocampo yan si Manay, ano, si Ate Christina, ano, Manay Charm. Ayan, Charmix, hello. Ayan, ano yan, ito. Ayan. Dito tayo sa North, ayan. Point na yan, North Gate yung parting yan. Tapos dyan sa kabila, dyan yung Paalabang. Ayan. Makulimlim lang pero pag ano mainit, nako ang ganda ng view nito, panigurado. Ay nakatukaw-tukaw ako tapos nag-notify kaya naglaog. Dahil Christina nagbakas uling upload. Ayan, mamaya andyan ako sa SNA. Nandito ka ma'am. Wala na ako dito. Ay, oo nga pala, gowa pala si Manay Charm. Ayan. Eric TV, ayan, Christina Reality TV, Dan Bakas at full pack na ako sa bahay mo. Kapatid, salamat. Dukutan ka. Dukutan mo yan si Manay Charm. Ayan, Manay Charm. Bicolana yan si Pit Life at saka si Christina Reality TV, mga Bicolana yan. Sino pa ba yung Bicolana dyan? Ocampo ako rin kunada. Ayan, ayan mga Bicolana yan. Tapos yung isa pa Siraragas. Wag mo nang anuin yung Siraragas. Wag mo nang pansinin yung Siraragas. Familiar si Pit Life. Ayan. Ay madaming dakol Pit Life at 50 eh. Ayan, Pit Life at 50. Ayan, matibay yan matibay mag-flexing ng body. Siraragas. Reklamadura yon. Ayan, sige, balikan kita maya at melong gala. Ayan, di kita mo yung mga nandiyan dyan na. Ayan, dagdag banana sa iyan. 3 dagdag banana sa iyan. Ayan, maririnig ka ni. Nako, wala yon Siraragas na nasa kanlungan pa ni ano yon. Nasa kanlungan pa yun ni Nicolas, kaya ano yon, wala pa yon, nakabaon pa yon si Kulas kay Raraga. Ayan, yes po boss, yan mga mababait yan, mga kasama ko yan dati, mga original mga original gangster. Basta may Calix dito sa dulo. Ayan, nag-comment. Ayan, sabid ko, babalik ako agad. Ayan, Toyota, nandito yung Toyota. Ayan, nandito ko. Hanapin ko lang yung kasama ko kung nasaan dito. Di na ako papasok kasi may bayad ang parking eh.
Asa na kaya? Sa may likod ng Jollibee tao. Gusto niyang gumala doon sa may Jollibee. Ayun, nandoon na. Ayan, nandoon na siya sa... Ay! Nandun na siya. Ayan. Doon tayo sa ano para makita niyo. Wait lang. Atras ako. Ayan, pupuntahan ko mamaya. Ayun! Ayan ako, nahihiling ko na video. At Pit Life at PP. Ayan. Asa na team pong Ngis Calix. Ayan. Ay, di na sila mga active man. Ay, mga tamad na sila. Wait lang. Ayan. Magbinwitan muna kayo dyan. Daling ko muna yung gamit dun sa ano. Dun sa kasama ko. Dami kasi ano. Andito kasi sa akin yung mga gamit ng mga Koreano. Kaya ano yan. Ayan, simple nurse. Parehas ko palang tamad na. Oo. Saan na si Opa? Ayan. Ano na sa hotel pa? Ayan, charm dukot na kita. Ako din. Puro kayo mga tinatamad. Ay, naku po. Walang mangyayari sa tamad-tamad na yan. Wag na kayong tatamarin. Don't you know it's time? Oo nga, sis Melong gala ako din. Ayan. Okay, Pit Life at 50 bisitawan takaman. Ayan, pagkatapos di siya kaya kahit CPR. Ano, hayaan mo? Ayan. Hawak katamar. Ay, naku. Just me, mami. Huwag kayong tatamarin kasi pangit ng tinatamad. Walang mangyayari kapag ano. Walang mangyayari sa life nyo pag patamad-tamad tayo. Kaya kailangan maging masipag sa mga panahon ngayon. Kailangan maging masipag tayo. Ayan, bisitahon ko mo sa at dyan. Ayan, pagtapos igdi. Salamat, Charm Tuga. Ayan. O nga sis, Melong gala ako din. Ano sabi? Ayan. Hawa-hawa na lang katamaran. Ayan, busy na ako sa BTS. Huli. Ayan, hello host, Tinasiteng, good morning. Ayan, good morning. Saglit lang, galing ko muna yung gamit doon sa kabilang kotse. Ayan, madaming ano to, madaming gamit. Tapos meron pa dito sa likod. Ayan, wait lang pala, saglit lang. Madami kasing gamit ito mga mga upa. Kaya ano, good morning sa dyan, Tinasiteng. Ayan, salamat. Wait lang, katid ko muna to guys dun sa kabilang kotse ha. Ayan, kasi doon yung sa kabilang kotse yung katid ko to kasi siya ang pag-aatid ngayon.
Ayan, nilalabanan ko naman. Ayan, Calix host na wag tawain. Pero sadya parati siya. Sis Nancy Tay, morning. Ayan naman lang sa salat, magandang morning. Ayan, yung ko lang ulit na dinig tao, Calix host. Morning, ayan, saglit lang ha, madali lang ito. Ayan, kakausapin ko lang yan.
Ayan, nandiyan dyan pa ba kayo? Ayan, nandiyan dyan pa sila. Ayan. Ayan, sorry guys. Ayan, medyo natagalan ako dun sa ano. Natagalan ako dun sa kasama ko. Ayan kasi magano kami ng ano, tawag dito, yung Koreano kasi ang trabaho nila ngayon mabilis lang naman eh. So hindi naman siya katulad nung last 3 days namin na sobrang magdamag kaming nagtatrabaho. Hala, grabe na, initugang arugong ko daw, inipit lang. Naku Manay, parehas ka mo dyan Manay, manood. Sana ako ulit tugang. Ayan. Ako pala, may to. Nakadukot na pala ako sa iyo si Spit Life. Ayan, kaya pala familiar ka tugang. Ayan. Atin na si Ten TV. Ayan, di kita mo si Manay Charm ha. Hala, grabe, initugang. Ayan. Ayan, tama. Ayan, ay hain na ini. Ayan, dito na ako. Ayan. Sige na nga, dyan lang kayo tambay. Mag-gyral na tayo. Papunta ng SM2 na sana. Ayan, samahan nyo na ako. Dyan lang kayo. Another thumbs up kaya shit. Thank you. Ayan, kaso doon, matraffic kasi. Ayan. Ano na ako? Ba't ayapit? Ayan, matagal kami nag-usap. Ayan, kasi yung Koreano, sa kanya ko muna yung Koreano eh. Inihabiling ko sa kanya yung Koreano. Kaya medyo na hataw. Ay nako, sana hindi ako lagnatin mamaya. Nako, tahirap. Tapan nito mamaya sa sarili ko eh. Kasi bukas mabigat-bigat pa naman ang trabaho. Tsaka yung braso ko, sana hindi bumigat ang braso ko katulad nung dati. Ayan, yes, puhos. Ayan, okay. Ayan, puntahan mo si Manay Charm. Ano yan? From New Zealand yan. Ayan. Tamad-tamad kasi din yan tamad-tamad din kasi yan si Manay Charm eh. Ayan, may tuwad ka na sir. Ayan, wag mo na magbuhat. Ayan. May tuwad na agad? Bakit nagpabaksin ka? Oo. Oo. Ayan, simple nurse tuwad. Ako. Ay, miss niya talaga ako tuwaran. Ayan. Tole, thank you. Oo, may tuwad. Umusit, haha. Ayan. Sino naman nagtuwad kaya dyan sa akin? Talagang love na love niya. Ayan, may tutuwad pa yan, no? Kasi dumadami kayo dyan. Ayan, may tutuwad pa yan. Kasi nagkasampu kayo dyan eh. Kanina siya, 2 yung tinuwad. Yan sana all, nagtinutuwaran. Masyado namang agang-aga naman ito. Ayan, nawala na yung isa. Gusto sabihin, napansin, ikaw kasi may inisnab ka. Sino inisnab ko? Wala naman ah. Ayan, wala naman, lahat naman niya. Tsaka lahat na bisita na kita, ayan, kaata. Ayan. Lahat naman sila dito lahat naman na bisita dito sa akin. Piniplay ko naman kahit 1 oras yan, 2 oras, piniplay. Pumunta pa siya dito sa akin, maaasal lang pala siya sa akin. Binanggit ka kasbago. Ano binanggit kasbago? Ano ni Manay? Ay, gilid mo na ako, host. Ayan, sige lang. Ayan yung mga busy dyan. Ayan, okay lang. Ano kaya kung mag-express ulit ako? Or magmuntinlupa na lang? Ayan, PM ta ka. Ayan, PM ta ka. Ayan. May nanghihingi na jacket? Baka sino yung nahingi na jacket? Di ko nakita. Sino yung humingi ng jacket? Ayan, di ko naman nakita yung humihingi ng jacket. Alam naman na wala ako eh. Loko pa siya. Sino yung nahingi ng jacket? Wala akong nakikita dito eh. Ayan, sino yung nahingi ng jacket?
Nandiyan pa ba yung ano? Nandiyan pa ba yung nahingi ng jacket? Start up ngayon. Pwede. Ay, ay, ay. Ayan, check ko muna dito sa taas. Ayan, baka na ano siya, na-hurt siya na hindi ko siya nabigyan ng jacket. Wait lang. Ayan, MML, so ingat po. Ayan, sino to? Marimasong. Ayan. Bibigyan ko na to ng jacket. Wait lang. Ito ata ang nagtampo. O sana hindi naman nagtampo. Ayan, kaso ayaw bigyan ng jacket. Ayan, meron scroll mo. Ayan, nahiling ko man kaya lang dahil ko natatandaan. Nagsabi nga ni ako na andyan ka lang. Ayan, wala naman. Wala ako. Bakit ganon? Ayan, meron. Ayan, nakita ko na. Bakit ganon sila? Ayan, tayo ngo yan. Hello, Galix. Ayan, hello to you. Ayan, tayo ngo yan from... Ayan. Hello, ayan, si tayo ngo yan is from Vietnam. Ayan, good morning. Tayo ngo yan. Thank you. I'm on the way going to the vaccination area. So I'm going to a second dose. Is my second dose. So I will go there, directly go there. So at 10 a.m. Ayan, good morning. Ayan, April Ash, good morning. Ayan, salamat. Ayan, hahaha. Ayan, baka nga si Raragasan nagtuwad sa akin dyan. Ayan, si Marimasong. Ayan, pwede ka po mag-comment sa ano ko mamaya, sa community ko na lang, para mabisita kita mamaya. Ayan, wag ka na magtampo kung di ka nabigyan ng jacket, ha. Ayan, di niya nakita si host na wala dito. Nakikipagdaldalan ako dun sa kabilang, sa kabilang side. Ayan, kaya wala ako dito. Ayan, good morning sa lahat. Ano to, i-ano ko na lang, i-1 hour ko na lang tong biyahe natin. Sige na, i-1 hour ko na nga lang to. Ayan, ay may naghagat pala, di ko napansin. Ayan, di ko din napansin. Dito lang host, dito. Sige, Pitlight, salamat. Ayan, i-1 hour ko na lang to. Ayan, 16 minutes na lang to. Ayan, so para... pag 1 hour na, ayan, tapos na. Mag-e-end ako after 1 hour. Mamaya na ako magbibisita sa inyo yung mga di ko pa napuntahan. Si Subanin, di ko pa na watch si Subanin. Ay, oo, ay. Meron pala si Subanin bago. Sino pa yung si Ate Nasita, hindi pa kita tinapupuntahan, te. Ayan, baka mamaya kita mapuntahan after siguro. Sana hindi ako lagnatin mamaya. Mag-play ako ng mga na-miss out ko sa inyo dyan para Ayan, Galaxy Raso, I am here. Tayo ngo yan. Ayan, here. Hello guys, ayan, Beat Life Morning. Ayan, I am here. Tayo ngo yan. Ayan, thank you for the visit. Tayo ngo yan po. So, driving going to Punasan. Back there. Ayan, ayaw nila ako makita. Umalis. Ano manay? Ang tuwad ko manay, lagi-lagi yan manay, may dyan. Ayan, ikaw yan, nakalimutan. April Ash Joy. Nakalimutan mo na agad manay. Lagi ako manay, lagi ako tinutuwadan dyan manay. Ano yan, mga hindi sila kapag nagla-live ako lagi yan may tuwa. Di ko alam kung bakit, parang irita sila sa pagmumukha ko eh. Naiirita sila sa pagmumukha ko pero nandiyan sila Yan ang yung sinasabi nila na kung ayaw mong pumunta kung doon ka lang naman mambabastos ka din, kung mambabastos ka lang din naman, wag mo nang puntahan kasi baka mabastusan ka pang lalo. Ayun, yan yung sinasabi na yung sinasabi doon na tawag dito na yung mga ganyan, yung mga taong mga ganyan, yung mga nag-hate sa iyo,
ikaw, makikita ka nila na tumataas ka, umaangat ka ng umaangat, pero siya, umaangat yung taong kinaiinggitan niya, pero siya hanggang dyan na lang din. Kahit kahit gaano siya gumawa ng magandang paraan para umangat siya, hindi pa rin siya aangat kasi hanggang dyan lang ang kaya niya. Nakikita niya sa sarili niya na hindi niya kaya, kaya ganyan ang ugali niya. Eh sana matamaan ang hinayupak na buwisit na yan. Eh hanggang dyan lang yan. Kasi hindi niya kaya maiangat ang channel niya, kaya ganyan yan. Yan lang masasabi ko. Mga best friend mo yan, sir. Oo, mga best friend ko yan, te. Hanggang dyan lang naman sila, hanggang sa pagtutuwad lang ang kaya nila. Kasi hindi nila kaya iangat ang channel nila ng hindi, hindi nila kayang iangat ang channel nila na hindi dumidepende sa ibang tao. Ganyan, kaya ganyan niya mga pak na yan. Tingnan mo. Hanggang kailan ang kanyang channel hanggang dyan lang yan, hindi yan aasenso, kaya ganyan yan. Kaya dapat mahalin mo ang manunood. Naku Manay, di mo kailangan mahalin ang manunood kasi hanggang sa tuwad lang sila, hanggang sa inggit lang naman sa buhay nila meron niyang mga yan. Correct, hindi kayang matuwa para sa oo, ano yan Manay, hindi nila kayang hindi nila gustong sabihin, kaya yung mga ganyan kasi insecure ang mga yan. Ang insecure pa naman kapag kapag dumikit yan sa balat mo, ang insecurities ay papatay sa'yo. Pwedeng patayin ka ng pagiging insecure mo. Kaya ayan. Kaya pagpatuloy mo lang yung pagiging insecure mo para mamatay ka na maaga. Ayan, hindi kaya tumayo mag-isa, kaya nagtuwad. Oo, di yan kaya Manay. Ay, laki ng pinagbago dyan, host. Wala na yung palayan, natatanaw noon. Saan po doon, mayroong gala? Doon sa Philian Best ba? Maganda na yung Philian Best ngayon. Yes, true, ayan. Hanggang dyan lang sila. Ayan, siguro yung mga dati mo pang, hindi yan Manay, hindi yung mga dating paratuwad. Ano yan, mga bago lang yan Manay. Ano yan, galing yan dun sa kabilang galing yan sa kabilang isla. Di ko alam kung bakit nga naging kaibigan ko pa yan eh. Ayan. Tawa lang si Melo Gala. Mamatay oo, mamamatay yan kasi ang insecurity nakakamatay yan. Akala nyo ba? Insecurities walang gamot yan. Kamatayan ang gamot dyan sa insecurities. Pagiging insecure, kaya magiging cancer yan. Oh, cancer na nga sila, cancer na nga sila te. Cancer sila sa lipunan ng YouTube. Kaya sila nagtutuwad kasi hindi nila kayang iangat ang channel nila. Umaasa sila sa ibang tao para umangat ang channel nila. Kaya yung mga yan, nako, walang walang pupuntahan yan sa wala sila maipagmamalaki sa sarili nila na ay eto ganto ganyan bla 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 bla. Ako lagi ako nagtutuwad sa mga sa mga channel na di ko gusto. Eh di mo pala gusto yung isang channel, bakit pumunta ka pa doon? Eh di lalo kang nairita, diba? Oh, yan lang naman ang dyan eh. Yan lang naman. Tuwad lang maipagmamalaki niya sa buhay niya. Wala siyang maipagmamalaki sa sarili niya na nagawa sa pagiging YouTuber. Kundi ang pagiging kundi ang pagiging tuwaders niya. Yun ang pinagmamalaki niya. Kasi wala siyang maipagmamalaki sa channel niya eh. Akala niya maaapektahan ng channel na tutuwaran niya. Hindi niya alam na ang reflection, ang magre-reflect yan sa kanya, hindi yan sa channel na tinuwadan niya, kundi sa channel niya or sa sarili niya magre-reflect yung ganong bagay na ginagawa niya. Hindi niya naiintindihan yan kasi mahina ang kukotin yan. Mahina ang comprehension niyan, mahina ang kukotin ng hinayupak na yan, kaya ganun yan. To others. Mahinang umintindi yung mga ganung tao, Manay Charm. Yan. Kaya nako, wag niyang gagawin yan sa wag niyang gagawin yan sa ibang tao. Kasi yung mga gumagawa ng ganyan mga low yan.
mga ayoko namang sabihin kundi mga low comprehension ang mga yan. Ayan, ano ba pinagsasamus na na, na high blood pala ako muna, cham. Ayan, sorry. Ayan, correct. Nag-effort pa para. Ayan. Ayan, Nipil. Ayan, Tamsak Harang. Ayan, thank you po. Ayan, Nipil. Ayan, good evening po sa iyo dyan. Ayan, salamat, salamat. Ayan. Na ano na, ayaw tawa mo yan. Hindi, natawa ako. Natawa ako doon kay Ate Christina. Pinagalitan tuloy ako. Para ako nabubuang may pagiging dramatista tapos sabay tawa Ayan, bago tayo, Manay, ayan, may bago tayong dating. Ayan si Nipil, ayan. Mga music, mga music ang kanyang ina-upload. Magaganda mga music na yan, ayan. Hindi, totoo naman, kahit naman kanino, ayan, tawa. Kahit naman kanino, ayan, kay Ate Nancy Teng, di pa nga nag-uumpisa ang premiere, may tuwad na. Kay Ate Christina, may tuwad din. Pati dun sa tatlong kay sa dalawang niya, hipag, tapos kay Ate Les, di pa nag-uumpisa ang tinutuwadan na anong size. Nakaka. Ayan, thank you po. Ayan, na-high blood kasi ako, na-high blood po ako, Nipil. Ayan, kasi tinuwadan daw ako, may tuwad daw ako dyan. Busit na tuwad dyan. Di na lang humara. Oh, ano naman ako, Manay? Ako actually, guys, ayan, harap tayo. Actually, gusto ko ng harap-harapan na pag tinuwadan ako. Gusto ko, pag tumuwad kayo sa akin, sabihin nyo pag tumuwad kayo sa akin. Kasi, di ako magagalit sa inyo, guys. Promise. Hindi ako magagalit sa inyo at hindi ako gaganti sa inyo kung ano man yung gaganti ko. Bagkos igaganti ko sa inyo, iba pa yung igaganti ko sa inyo. Tutulungan pa kita, guys, na i-play mga palabas mo. Pag ikaw tumuwad sa akin, kaya yan lang naman ang inaantay ko, yung tutuwad sa akin na magsasabi na oh, tinuwaran kita. Ako sa akin wala namang problema na yan, real talk yan, guys. Ako pag tinuwadan mo, sabihin mo lang sa akin, sabihin mo na tumuwad ako sa iyo. Walang problema sa akin yan. Di ako masasaktan kasi maiintindihan ko pa siya kasi kung bakit tutuwad siya sa akin kasi siguro may di siya nagustuhan, di ba? Kaya tumuwad. So yun ang number one reason ko. Siguro may mga siguro ako, may mga kailangan pa siguro akong ayusin. So para hindi siya tumuwad, di ba? At least yung tuwad na yan is improvement yan. Kung personally nasasabihin mo sa iyo na ayaw ko sa palabas mo kasi pangit, di ba? Mas maganda yung mo kaysa naman sa patalikod ka na babanatan ka na ganyan without knowing na kung anong reason niya kung bakit siya tumutuwad, di ba? So walang problema sa akin yun. Kaya kung tumuwad kayo diyan, yung mga nandiyan kayo, alam ko naman di naman kayo tutuwad eh. Yung mga lalo yung mga bago lang ngayon yung mga bago lang. Sila? Di ko alam. Basta wala namang problema sa akin kasi doon ko naman kung tutuwad kayo sa akin na sabihin niyo na at tumuwad ka. Sabi ko wala namang problema sa akin, guys. Basta malaman ko lang kung sinong tutuwad kasi hindi ko naman kayo Hindi ko naman kayo babalikan eh. Kahit na marunong ako sa computer, guys, di ako marunong Di ako marunong gumanti ng hindi maganda sa kapwa. Kaya yan ang ayaw kong gawin kasi yung mga tinutuwadan kasi, sila yung kalimitin na tinutuwadan. Si bakit? Gumaganti lang yung mga gumaganti ang mga yan na mga channel ng tutuwad kasi katuwad-tuwad naman talaga yung palabas nila. So number one reason kung bakit sila gumaganti sa ibang channel na tinutuwadan kasi tinutuwaran yan. May nakita ako actually kung dalawa ang tuwad dyan, may nakita akong channel
dalawa lagi ang tuwad, sa akin niya binabali lagi yung tuwad na yun, or binabali niya lagi sa ibang channel yung tuwad na yun. Di niya alam kasi kung sino yung tumutuwad sa kanya. And you smile, make the world of Whitey happy. Yes, tama. Ayan, parang gusto ko sa hustong wordplay all pala. Oh, ako wala namang problema sa akin. Ay, kahit hindi naman tumbay. Di ba? Ayan, wala namang problema sa akin pag ano. Malaman ko lang kung bakit ka tumutuwad. Yun lang naman ang gusto kong malaman kung bakit. Di ba? Ay, kasi hindi ka naman inaano. Ayan, silihan mo ang lagi tuwad na ang topic. Oo, ayan, bitter or okay, ayan. O naman ano, Tinansi Teng, ayan. Parehas naman better. Naman may magandang tutulot yung better or bitter kasi yung bitter kasi kung matatanggap mo sa sarili mo na meron kang pagbabago or merong improvement na gagawin, kung gusto nila magkaroon ng improvement sa channel mo, di ba? Ayos 'yon. Mas maganda kayon kasi sinabihan mo na ano ganito. Pero kung kahit makaibigan mo naman matagal na siya, pwede mo naman sabihan sila. Kasi nga lang, in a way na hindi sila ma-offend, diba? Eh, kasi meron kasi ibang mga tao na mabilis ma-offend. Tapos, dun sila babawi sa mga palabas mo. Kaya, ayun. Ayan. Ano yun lang yan? Ano, te? Wala namang ano yan, te. Sa akin, ako di ko naman ano. Pero talaga, kung kilala mo naman talaga yung tumutuwad, maano ka talaga, mabubwisit ka talaga kasi bakit ka tutuwadan, eh sinusuportahan mo na ngayon, di ba? Kaya minsan yung mga tao na imbes na isupport ka, hindi ka na isusupport kasi ganun ang ginagawa mo, ganun ang ugali mo. Ayan, truth yan, may mga napikon agad tapos tuwad ang balik sa'yo. Ayan. Ayan, salamat sa play, sir. Ayan, ayan, nagpaano pa siya na si Nipil. Ayan, thank you po. Ayan, sa Nipil. Ayan. Nagdadramatista tayo. Tapos, ano, sabay may nagpalipat, ano. Ayan, ayan, hello. Ate Rosa, na yan, thank you. Melon Kala, thank you. Thank you po. Ayan, sa inyo dyan. Ayan, so, at least, ano yan. Sharing lang naman guys. Ano, ayan. So, hindi naman natin kailangan na maging ano, hindi naman, lalo kung mga kaibigan mo naman na ano, lalo mo naman kung nagsusupport naman sa'yo, bakit kailangan mong tuwaran, diba? Kasi yung ano naman yun, yung balik naman nun, isusupport ka rin din naman eh. Kahit na matagal na hindi ka isupport nun, pero nandiyan pa rin yan, magsusupport pa rin sa'yo dyan. Kasi ano yan, di ba? Ingat, Nancy, ayan, balikan kita maya, meron kala haba ng biyahe. Ayan. Napahaba yung ano, yung kwentuhan ano, Margie. Give the feedback, host, smile and laugh. Ay, nako. Ayan, puntahan mo si ano, oo, ayan, tinuwadan pag ako dyan ng dalawa. Ayan, napahaba yung ano namin, napahaba yung usapan namin. Ayan. Pero kung saan ako galing, doon ako mag-e-end. Kasi malapit na rin pala ako. Ayan, i-end ko to yan doon sa ano. Malapit na ako, mga ano lang siguro. 2 minutes na lang siguro. Or, ay kasi may ano, may naka-traffic pa. Busy dito, wala pasok. Ayan. Nanood na ako dito kasi, ayan na naman na charm si Nipil. Ayan, baka gusto mong dikitan po yan. Ano yan, good friendship po yan. Ayan. Tago lang silip. Ayan. Pit live from Margie. Ayan, nagtatago. Ayan, akala ko okay na si Tuwaders. Bumalik ulit, sir. Ayan, nandiyan ba? Nakailang tuwad na siya. Morning. Ayan, ayan. Ay, patapos ka na ha. Akala ko mag-3. Hindi, ano lang man na. Doon ako babalik sa dati ko. Doon ako nag-start. Ayan, papasok na ako doon sa uuwian ko. Tapos maganda ako. Tapos maya, magkakapilang ulit ako. Tapos diretso na ako sa SM, tayo pa. Sa akin sir, tumawad na naman nung isang, nakita ko yun Pete, meron pa. Onare, saya pa wala pasok dito. Tagay na, hindi ako pwedeng tumagay. Nung first vaccination, na-sure ako kung may booster shot itong Moderna. Di ko alam, pero Sinovac merong ako wala na tuwad. Wala ka na tuwad kasi tinatago mo yung tuwads mo.
Ayan, si puntahan mo si ano ha, si Ate Rosan, si Nipil, si Manay Charm, si Melong Gala at saka si Eric TV ha. Ayan, salamat at Charmix, tugang ayan. Ayan, magiging ano kayo dyan, magiging friendship na kayo dyan, mga ano, mga Bicolana. Tapos meron pa Manay, sino pa nga yun? Sino pa nga yung isa na ano, na taga Bicol? Ayan, pag wala si Calix, wala to. Sinusundan siya. Oo, ayan. Ayan. Naka-LS si ano, naka-LS si NNN The Best. Ayun, iano ko na lang yun. I-play ko na lang yun si NNN The Best kasi maikli lang naman ng mga ano nun eh. Maikli lang naman ng mga palabas nun. Mamaya ko na kayo i-play. Pero ano lang, siguro dalawa lang muna ha. Dalawang channel or tatlong channel may i-play ko mamaya kasi magpi-play ulit ako sa inyo. Ayan, damay. Ayan po host, ayan, ano, dito kasi immigration, nag-uwi po, sa'yo ko resibo sa'yo, ayan, kahit wag na, basta, ayan, damay. Hindi, alam ko, si Lola, alam ni Lola kung sino yung ano, sinabi ko na kay Lola kung sino yung ano, ang nagtutuwad sa akin, ano, Ilocan, Kabsat. Ayan, may clue na kayo kung sino nagtutuwad sa akin. Lagi-lagi yan sa akin lagi-lagi sa akin nagtutuwad yan. Kabsat ang nagtutuwad sa akin. Ayan, Ilocano ang nagtutuwad sa akin, kaya alam nyo na kung sino yon. Ayan, di ko kilala. Ayan, di mo kilala man, di mo kilala yon. Si Lola AC kilala. Ayan, si Pitlife ata, kilala ata ni Pitlife kung sino yon. Di ko alam, baka yun. Ay. Andito na ako. Yan, paano na tayo? Dito na ako sa uuwian ko. Magbibihis lang ako. Mag-short lang maya. Ayan, kapag nakapag-park na ako. So, para maaga tayo sa vaccination mamaya. Ayan, Ilocano Kabsat, taga HK. Hindi siya taga HK. Siya. Ayan, shout out po sa lahat, yan sa akin din, Kabsat. Kabsat din bang tumutuwad sa'yo? Ay, kawawa pala tayo. Ay, binanatan tayo ng mga Ilocano. Mga Ilocano pala nag-ano sa atin. Mga Ilocano palang tumutuwad sa atin. Katuwad-tuwad ba ang mga Katuwad-tuwad ba ang mga Bicolano? Para tuwadan tayo ng ganyan. Anong ginawa natin sa kanila? Ayan. Ay, sabi? Ayan, mas pogi pala ako dito pag nakaganyan. Sabay ganun, no? Ayan, mas pogi ako dito. Ayan, mga musita Kabsat pala. Ayan, sa akin din Kabsat, sabi ni Pete. Ayan, shoutout Kabsat. Ayan, from Pete Life. Ayan, magbago na kayo tuwad COVID daw. Be good. Ayan, ganda naman ng place niya. Oh, so yan. Salamat, Tia Belong Gala. Ayan, RNC TV. Ayan, si RNC TV. Dikitan nyo din yan, guys. Ayan, kino-continue mo pa rin po ba ito, si RNBC? Ay, lahat na dito tutuwaran yan, malamang. Oo, lahat yan, Margie, tinutuwaran yan. Uragon tuwa na. Ay, Kabsat siya, ang cute niya. Ayan, hello po sa host. Ayan, Lloyda, good morning. Ayan, thank you, Margie TV. Ayan, minsan nga gusto ko ganti. Kaya lang, baka isipin, pinapansin ko siya. Ayan, morning. Ayan, morning na. Ay, morning na po ba yan si RNBC? Ay, akala ko nung last time hindi na siya, na demoni. Ayan, sige, ko yan, i-play ko yan mamaya. Ayan, mga music din yan si RNB. Ayan, i-play ko muna sino pa i-play ko muna? Kasi aalis ako, iwanan ko lang naka-play dito sa bahay yung
Yung laptop. Ang nakapagtataka lang sa Tuwad Host, iba-iba place niya, minsan 4 na bansa. Ayan. Yung ano kasi te, yung sa'yo, ano naman yung kasi sa'yo medyo, ano sila sa'yo, di ko alam kasi sa'yo kung anong galit nila sa'yo di ko naman alam kung anong kinagagalit nila sa'yo. Ayan kaya no, host later ayaw na nila ipi siya, Ilocano pa rin. Ilocano pa man rin ako. Ayan sabi ni siya. Ayan, yun ang sinasabi ni ano, yan ang sinasabi ni Ate ano, Nancy Ting, na 4 yung country. Kaso nga lang, mga ano yan tayo, mga magkakaibigan yan. Alam mo na yung ano natin, ayan magpi-friendship, mga magpi-friendship pinapatuwaran. Oo, ganun yun. Ayan, Loda MLSO from Christina Reality TV. Ayan guys, alas 9 na. Ayan, so pwede na ako mag-end. Ano? Ayan, so magkakape pa ako 30 minutes kape. Di na ako maliligo kasi naligo na ako. Tsaka, ano, ang lamig ng tubig. Ayan, kaya tinatamad ako. Ayan. Ayan na guys, ayan, thank you. Ayan, naka 1 hour na ako guys. Ano? Ayan, sis Christina MLSO. Ayan, MLSO. Ayan, ayan. Ayan na guys, so mag-e-end ako. Ayan, thank you sa super chatter natin. Ayan, si Nipil. Ayan, si RNBC, ano. Ay, dikit mo na yan si RNBC, di ba? Last time. Ayan, medyo maputi ang mukha ko dito. Di ko alam kung ano nakain ko. Parang nagluta ako, ano. Ayan, alagang ano lang yan. Alagang perla. Ayan. Maputi na din, oh. Bumalik na yung kulay ko. Bumalik na yung kulay ko nung pagkatapos ko gumaling sa, ano, sa dagat. Ayan. Ayan na, okay na guys. Bye-bye na. Ayan, so mamaya pupunta na ako ng vaccination. Ayan, salamat. Ayan, mag-short na lang din ako. Thank you. Ayan, super chatter. Ayan, si Nipil. Thank you. Bye-bye. Salamat.